Newsmakers. Hi! Hello! Rilangit po ang inyong kasangga. We are back once again mga kaibigan sa ating Insider Exclusive Kapihan na napapakinggan po live sa mga po ng DZRJ 810 kHz, Facebook, YouTube, streaming worldwide, and of course 8 to 9 p.m. ang ating PTV4, Channel 4. And umasyado mga kaibigan, pakilala na natin ang ating guest for the day. Unahin natin ang isang elected vice mayor, naging mayor dahil pasok po ang mayor sa loob at ngayon lumabas na ang mayor at isa pong priests. Hindi ordinaryong priest, ha? Sila po ay Monsignor. Yun. Monsignor Jomar Veracruz. Welcome po sa ating plantunan, Monsignor. Maraming salamat, Ray. At kasama rin din natin mga kaibigan, ang direktor ng Bucor, ito po ang Bureau of Correction, sa katuhan mismo ni Attorney Benjamin De Los Santos. Morning po. Okay. So, namatya no mga kaibigan, simulan natin ang talakayan. Nagtataka lang ako, paano nakarating si Monsignor dito sa Metro Manila? Ano po sinakyan nyo? Saan kayo nagdaan? Dahil usap-usapan po yung lockdown ng Iligan. Pag sinabi lockdown, wala nakalalabas, wala nakapapasok. Paano po nangyari itong weekend na ito? Pinag-usapan po ang lockdown. Yan ang balita na merong lockdown sa Iligan. Actually, yung lockdown did not happen really. Ang nag-lockdown is ang Marawi City. But during the first week ng crisis ng Marawi, what happened is that yung LGU at saka PNP ng Iligan at saka Armed Forces, we make it very difficult for people coming from Marawi to get in Iligan City. Kaya ang sabi nila ng lockdown sa Iligan, but there was never an hour, never a day na nagkaroon kami ng lockdown sa Iligan. No, so those times na binabalita na nag-lockdown, I think the people were just so nervous about what happened sa Marawi. Katunayan ay meron akong mga feedback na tinatanggap na nung marating din yung lockdown, gusto na lang lumabas ng Iligan dahil ang iniisip nila hindi na sila makalalabas doon sa loob ng Iligan. Pero ang pinagtatakan ko po, nagmi-meeting daw po ang local officials ng city, may nag-release po. At in-interview pa sa radyo ng local na station. Ang isang officer po ng information, itong si Pantoja ata. That's correct. That's correct. That is what I heard also. But it came to us later. So that was a mistake actually. No? So it created a panic. At saka yung panic doon, yung maraming... So fake news pala ito. Actually, that was a fake news, no? Misinformation, and then the social media caught it, and then pinag-usapan ng mga tao, natakot tuloy yung ating mga kababayan. So it happened na yung mga private schools nagsara. So when private schools magsara, ang mangyayari is yung mga magulang, yung mga tao literally from Iligan City as well as neighboring municipalities, we're talking about that nagkaroon lang lockdown yung Iligan. Pero sa totoo, hindi naman. No? That is why the local government at saka yung feeling ko talaga, we were undermined in all our efforts to secure Iligan. Pero sa totoo lang, Ray, talaga, while there was a crisis in Marawi at saka natatakot yung mga tao, I would still continue to believe that the safest place in Mindanao is Iligan City. Alright. Importante yan sinabi nyo yan, Monsi, sapagkat napapanood tayo nationwide at maganda yung announcement na sinabi nyo walang lockdown dito sa Iligan. Ngayon, pinag-uusapan po nationwide actually ang hinggil po rito sa martial law. Pinag-usapan kung mag-extend o kung paano dahil alam naman natin na 60 days ay hanggang sa 23rd na lamang po. That's correct. And depende po sa Kongreso and depende rin po doon sa, nagbigay na po ng statement actually ang Malacanang. Sabi, conforme doon sa magiging assessment ng Armed Forces of the Philippines. Ano po? Depende. And before ng State of the Nation, before ng SONA ng ating Pangulo, mukhang mariresolve ang issue niya. Pero doon po sa Iligan, ano po ang sentiment ng mga mamamayan hinggil po sa martial law? Una sa lahat, nung when martial law was declared,
this is the feeling of the people of Iligan. They were happy about it and they welcome the announcement of the President. Dahil when it was declared, we feel that the people are more safe because the security forces that we put in place in Iligan can act rapidly, especially to contain if ever there were bad elements, no? Saka yung mga mauti, no, galing ng Marawi. We could just imagine if hindi nagkaroon ng martial law, yung influx ng maraming tao pupunta sa Iligan, hindi ho natin ma-check yung kanilang mga luggages, hindi natin mababody check sila, yung mga sasakyan nila. And you can just imagine if there are arms would get in Iligan City. Nakakatakot yun. No? Alam naman natin na yung mga tao natin from Marawi, halos lahat, no? every household, meron niyang baril. Now, if all these firearms will get into Iligan City and there will be bad people who would sympathize with Mauti in Marawi, nakakatakot ang mangyari sa Iligan. So, one thing talaga na very remarkable, walang nahuhuli na nakapunta sa Iligan na Mauti. Walang baril na nakapasok sa Iligan. That means na talagang mahigpit yung checkpoints namin. All entry points at saka all exit points natin when the crisis broke out, talagang na-secure kagad natin. No? So, yan po ang sentiment mismo ng mga taga-Iligan. Taga-Iligan po, yeah. Dahil, siyempre, feedback ho ninyo, nakukuha ho ninyo, taga-roon kayo ba'y vice mayor, acting mayor din, and bilang isang priest at the same time. Babalikan po natin ilang mga issues single po rito sa Iligan, mga kaibigan. Meanwhile, iadako naman po tayo sa Bucor. Ano po? And si Director, biglang mainit po yung naging issue last few days. Hinggil po rin sa binanggit ni DOJ Secretary Vitaliano Aguirre na bumalik daw po ang drug trade at nanggaling pa po rito sa NBP. Ano po ang feedback pong nakarating sa inyo, Director? Yun po kasing pagkakagamit ng salitang resurgence. Ano yun dinistinguish ko yun during my interviews with media also. Pag sinabi mo kasing resurgence within NBP, ang tinutukoy po natin dyan ay yung maximum, kung saan naroroon yung SAF. Okay. At saka yung sa Building 14. Hindi pala cover ng SAF pati yung minimum. Maximum lang po sila naka-assign. Opo, maximum tsaka yung Building 14 kung saan naroroon yung mga high-profile drug lords and personalities. Ngayon, yung medium at saka minimum, wala po doon ang SAP. Ang nandun po ay yung mga correctional guards natin. Now, pag sinabi mong resurgence inside maximum or Building 14, ang pumapasok lang po doon ay yung mga pakonti-konting naipupuslit na kontrabando ng mga bisita para doon sa mga talagang talamak na sa droga, yung mga addict. Okay. At katunayan, meron po tayong regular or random galugad na tinatawag, random raids, parang mahuli itong mga kontrabando. Gano'ng kadalas po yung random raid po natin? Usually, depending on information that we receive na merong activity. Once a month? Twice a month? Or? Depende po. Depende. Pagka nagkaroon ng galugad, ang usual na nahuhuli natin kontrabando ay yung mga improvised deadly weapons, firearms sometimes, bullets, cellphones. Kung meron man drugs, yung mga sachet na obviously pang-konsumo ng mga addict talaga doon. Pero alam niyo, Director, medyo napataas ang kili ng marami nating reactors. Nung banggitin ang SAF, yung Special Action Force, mga kaibigan, ito po yung elite na grupo ng PNP. Paano po sila nadamay rito? Nakaladkad po ang pangalang SAF. Pati doon sa sinasabing nakawad na nangyari sa chapel ng NBP, nabanggit din po ang SAF. Paliwanag lang po natin, Director, exactly, paano po nakaladkad yung pangalan po? Dahil nga po na sila ang may responsibilidad sa security ng maximum at saka ng Building 14, unang-una, bilang dating miyembro ng PNP, nag-retire po ako noong 2009. Ang respeto ko po sa SAF bilang elite unit ay mataas. Opo.
Malas lang na may iba na nagsuccumb dun sa systemic corruption sa loob. At ang isang ang bumulaga sa atin ay yung mismong si Monsignor Olaguer ang nagreklamo dahil pinasok yung kanyang kapilya, pati yung koleksyon niya na some 208,000 at saka TV ay ninakaw. Nakunan daw po ng CCTV. Naka-uniforme para ho ng SAF. Maring ginamit po yung uniforme ng SAF, pero ano po yung validation hinggil dito, Direktor? Meron na pong naihabla. Meron na pong kaso, asunto na inihabla sa Muntinlupa Prosecutor's Office. Okay. At yung mga ginamit na PDL, hindi na po natin ginagamit yung salitang prisoner or inmate ngayon. Politically correct now is PDL or persons deprived of liberty under UN standards and Mandela rules. At yun na po ating ginagamit sa ating new modernization law. Yun pong mismong ginamit ng mga PDL natin na pinagsuot ng uniforme ng SAF. Ang naging complainant at testigo doon sa isang sarhento ng SAF na kilala nila na talagang SAF. Okay. Na yun ang may pakana ng lahat at ang maganda nga dito medyo naging issue initially during the investigation dahil tinanong namin si Monsignor Olaguer na, Monsignor, handa ho ba kayong i-waive yung privacy of communication rule dahil may confession yatang binigay sa inyo? Hindi naman confession yun Okay. Pumunta sa akin, humingi ng tawad dahil siya ang umamin na nagnakaw ng pera at yung TV at hindi na lang niya maibalik dahil pinaghati-hatian na raw. Yung TV naman, hindi niya alam kung kanino napunta. So, nakahabla na for robbery yung sarhento na yon sa prosecutor's office. Yun. So, pinpointed na mga kaibigan, ang malungkot lang ho rito, siyempre, pagka nagamit yung pangalang SAF, nadadamay silang lahat. Kasi, kung di ako nagkakamali, contingent po rito sa NBP, maabot namang something like 300 na SAF. Tama po ba yan, Director? Opo. Ang naging problema doon na nakikita namin, kasi dapat every 3 months nagro-rotate. Okay. Ngayon, because of the operational commitment of SAF in other insurgent areas, pati na sa martial law, sa Marawi and Mindanao, umabot to ng 6 na buwan. So, posible po yung dahilan na nagkaroon ng familiarization at bumigay yung iba. Ngayon, mabalik tayo dun sa resurgence na issue. Yan po ay tungkol lang sa maximum na kung may nahuhuli kami mga sachet. Ang resurgence na tinatawag natin ay yung sa labas. Okay. Meron po tayong 2 oplan dyan sa NBP ngayon. Bucor-wide. Ang isang oplan natin, Alcatraz, is with PNP, with the Police Drug Enforcement Group. Tapos oplan pagbabago naman with the NBI. Katunayan, dahil sa 2 oplan na to, nagkaroon ng mga pag-surrender at recovery ng mga droga sa labas. Ang ating pong concept of operation dito kahit bigyan mo ng cellphone ng isang drug lord, 24/7, kung wala namang protector o ninja cap sa labas, walang mga clandestine laboratory or supply depots, wala hong magiging transaction Ibibitin po natin yan, Director, para pag-usapan natin later on, hinggil po ron sa cellphone at saka ron sa pinonduhan, no less na ng Kongreso, ang hinggil po rito sa signal jamming para matigil po ang operations ng mga notorious and identified na mga pushers na galing po dito sa NBP. Babalik po kami makalipas sa lang po ng ilang paalala. Stay tuned. Insider Exclusive will be right back. Good evening, you're watching PTV Newsbreak. Here's the latest. European Union Parliament members are set to arrive in the country next week to meet with the Philippine authorities as both sides aim to revitalize ties. Former Senator and now Special Envoy to the
European Union Edgardo Angara announced that a delegation of 10 European parliamentarians will arrive in Manila on Monday. The group is set to meet with Angara and Trade Secretary Ramon Lopez the following day for talks encompassing bilateral trade and human rights. A free trade agreement between the EU and the Philippines is currently on the table as the European bloc is among the country's largest trading partners, with total bilateral trade figures for the first quarter of this year amounting to 203 billion pesos or 3.5 billion euros. Special envoy to the UN, Angara added that it has been emphasized that a friendship with the EU is sought and the Philippines has had a long-standing relationship with the EU's key members. This planned meeting comes in the wake of recent exchanges over the Philippine anti-drug campaign. And those were tonight's updates for PTV Newsbreak. My name is Ice Martinez. Have a good evening. Patas, makatotohanan, mas pinaniniwalaan. Ang bago at pinalakas na PTV News. Araw-araw na komprehensibong balitaan mula umaga hanggang gabi. Masusing kinalap ng buong puwersa ng PTV News Team. Hatid namin sa inyo para sa bayan. Do not be fooled by fake numbers. Know the real numbers. From July 1, 2016 to June 20, 2017, 207 law enforcers became casualties after conducting numerous anti-drug operations in the country. 150 were wounded, while 57 others died in the line of duty. For the Filipino people, I said I made promises. Ginagawa ko. I cannot do it alone. Government runs on taxes. Yan ang gasolina ng gobyerno. Without taxes, cannot do anything. Nakiusap na ako sa congressman. By and large, pati yung individual, supportahan ninyo kasi if people would realize that the money would be put into good use and really spent for the purpose for which is being envisioned to be collected. There has to be change. Sasantuhin si undercover expert Ben Tulfo. Bitag, the new generation. Sa pag-asenso, dapat magnegosyo. Kung papaano, ihahatid namin sa inyo sa loob ng 30 minuto. Sa pinakabagong business show on Philippine television, ang Nego Show. Welcome back to Insider Exclusive. We're back once again mga kaibigan. Back to where the action is. At ngayon ay pakilala naman natin ang ating third guest. Sila po mga kaibigan ay representative po ng DOH, Department of Health, and representing Region 4B. Ito po yung Southwestern Tagalog Region, ang Mimaropa. Narito mga kaibigan si Dr. Edgardo Janeiro, Director Anairo. Yes, welcome po sa ating balantunan. Okay, thank you. I understand ang line po ninyo ay more into pangangalaga ng ating mga kababayan rito sa dito po sa Mimaropa in terms of maintenance, lalo na kapag ganyan panahon ng tagulan ay importante dahil yung resurgence ng mga diseases nagbabalik. Pero meron ako nang encounter na isang data na galing po sa WHO, World Health Organization, na nagsasabing
meron daw pong 1.4 na mga bata dahil hindi nabibigyan ng wastong immunization, hindi na susustain yung bakuna sa kanila, ay tinatamaan po ganun karami, 5 years old and below. Bagamat hindi tinukoy ang mga bansa, pero kasama po ang ating bansa roon sa 1.4 sa Southeast Asia. Okay, actually meron tayong mga bakuna talaga na kailangan i-consider. Kung sinasabi 1.4, malamang ang sinasabi dyan, ang bakuna, yung regular na binibigay, kapag panganak pa lamang, hanggang below 2 years old. Pero pag 2 years old, usually, halos tapos na yon. Dapat by 1 year old, maibigay na yung measles vaccine. Yung measles vaccine, pag naibigay na at age 1 year old, from 9 months to 1 year old, ang tawag doon fully immunized. So, ibig sabihin siguro ng sinasabi mong numero, ay doon sa mga fully immunized. Na madalas, ngayon nga, medyo bumababa tayo. Dahil marami ng, may dalawang bagay na dapat natin consider. Una-una, maraming balita na sinasabi na ang ating immunization ay imbis na makagaling, ay na lalong nakakadisgrasya sa bata. Dahil nalilink yung tinatawag nating adverse reaction sa pagkamatay ng bata na maaaring iba ang dahilan o yung adverse reaction na na-allergy yung bata. Pangalawa, dahil dito, nagkakaroon na ng ibang kaalaman ng ating mga magulang, kaya ayaw na nilang pabigyan. Pero kung kukunin natin yung history, nung araw, ang nagbabakuna nga madalas ay mga sanitary inspector at mandatory. Binibigay yan, pinuputan sa bahay-bahay. Kaya lang ang pangalawang dahilan ngayon kung bakit na bumababa tayo, hinahayaan natin ang mga magulang na pumayag sa ganung kaalaman na matakot sila. Pangalawa, hindi sila nagpupunta sa ating mga health center kung saan libre ang bakuna. At marami namang pwede tayong maibigay na mga logistics sa kanila para sila ay makumpleto ang bakuna. Kaya importante itong pinag-uusapan natin, Director, dahil napapanood at napapakinggan po tayo. Ano po? Napag-uusapan po natin ang mga diseases. Bakit po nalathala yung quite a big number po ng mga merong HIV dito sa Palawan? At pinagtatakan ko, sabi ko, bakit HIV? Ito yung human immunity, hindi ba? Immunodeficiency virus. Hindi ba related to sa AIDS? It's sa AIDS. So, bakit po nakalagay rin sa data, almost kalahati nung 100 na tinukoy ng mga pasyente dito sa may Palawan, mga bata from 15 years old hanggang 24 years old. 24 to 15. Ngayon, kailangan consider natin, actually, hindi lang sa Puerto Princesa, sa Palawan. Puerto Princesa talagang pinakamarami. Meron din tayo sa Puerto Galera. Ngayon, ang team nga ng ating Mimaropa ay destination of choice. So gusto natin ang buong Mimaropa mapuntahan ng foreign and local tourists. Ngayon, dahil dito, ang nangungunang tourist spots natin ay Puerto Galera at Puerto Princesa. Nangunguna sa lahat ang Puerto Princesa. Kasi nandun ngayon ating mga underground river at napakagandang lugar talaga naman ng buong Palawan. So, ang nangyayari, yung ating mga foreigners, whether local at mga foreign visitors, doon nagpupunta, madalas dyan, hindi naman natin natetest kung positive o negative sila sa HIV. O baka may AIDS na rin. Kaya nangyayari, lumalawak yung pakikipagsalamuha ng mga tao sa mga foreigners na ito. Kaya nagkakaroon tayo ng mga koneksyon, mga relasyon na hindi dapat mangyari. Lalo na sa mga kabataan. Dahil pagdating sa pera, sa kahirapan, talagang ang kabataan maghahanap ng paraan para sila kumita. So, yun po ang rason kung bakit kahit 15 years old, 16, 17 hanggang 24, ay afflicted po nitong HIV? Meron silang mga kaso na nakita namin, lalo na kami, may 16 years old kami nakuha ng positive. Ngayon, pero may isang behavior na naobserbahan kami. Alarming po ba yan? Very alarming, very alarming. Kaya ang ating social media, kailangan talaga may control kahit paano. No, kailangan meron tayong restrictions lalo sa kabataan natin. Pero ganun pa man, ang mga magulang malaki responsibilidad para sa mga anak nila na meron kailangan pag-advise at pagbibigay ng tamang direction sa kanila. Pero may mga behavior nga tayong obserbahan. Na-obserbahan dito sa Puerto Princesa nung pinuntahan namin LGBT. Nakita namin na ang mga
24 years old and below, lalo na yung mga teenagers, 18 to 15 years old, nung nag-subject kami sa kanila ng kanilang testing para makita mag-positive sila o hindi sa HIV, ang nakita namin, mas gusto ng mga 18 years old and below magpa-test kaysa yung mga 19 years old and above. So, ang ibig sabihin lang yan, kung ang 18 years old, ang behavior nila, gusto lang matest sila, mas marami magte-test ng 18 years old and below at maaari yun ang dahilan kung bakit mas marami tayong below 24 years old na positive. Yung po bang figures na binanggit natin kanina, na-reduce na po ba yan? Proper treatment? Sa treatment, may mga problema tayo dyan. Dahil madalas, pagka nakuha mo na sila, no, hindi naman na ibibigay yung address nila eh. Papupuntahin mo lang sa isang area kung saan hindi sila makikilala. Ang madalas, hindi na sila bumabalik. Kaya hindi natin mabilang sa ngayon kung nasaan sila. Kasi meron tinatawag na confidentiality, lalo na sa batas natin pagdating sa HIV/AIDS. Alam ko rin yung mga kaibigan, importante pinag-uusapan namin dahil kapag diseases, virus, yung mga ganyan, lalo na itong HIV, ito po ay sexually transmitted na klase ng virus. Ano po? Yung kapanahonan na Mark Hopper mining, nasira ang environment, nagkaroon ng maraming diseases, ang mga isda nakamatay, yung mga mismong taniman nalagyan ng red dash na pumatay ro sa mga halaman, pati yung mga tao nagkaroon po ng lungs and brain diseases. Na-cure na po ba yung mga ibang naging bahagi po ng karamdaman noon? Tuloy nakakalungkot dito, 1958 pa may mining. In 1996, bumulagga sa buong Pilipinas na nagkaroon ng leakage at nagkaroon ng contamination sa Marinduque. But during that time, from that time to now, nakalimutan nilang gawa ng paraan para hindi ito kumalat. Kaya kumalat ng kumalat at hindi lang tubig ang nakontamina, kasama ang mga isda, kasama yung mga kinakain nila, kasama ang lupa, kasama ang halaman at ang air, yung hangin. So, ibig sabihin, may area tayo sa Marinduque na napakalaking area na kontaminado talaga. Kaya sa hindi pag-asikaso ng local, ng mining company at ng national government sa mga tao doon, napabayaan at marami nang namatay na hindi na ilista kung saan sila napunta. Na ano yung ubang tubig, naiinom nila o... Naiinom nila. Kaya isa yan sa mga kailangan na nating baguhin yung pamamaraan. Kaya nung makita namin yung kontaminasyon na yan at may mga nakita tayong mga batang kalbo, may skin disease, may mga mental health problem, pinagkukuha namin, ang pinaka-problema namin, ang barangay sa loob ng minahan, hindi namin mapasok. Kaya ito yung ginagawa namin ng paraan para yung minahan na yun, na nasarado na ngayon, ay mapasok namin at makuha natin, mailigtas yung mga taong nakatira sa loob. Mga kaibigan, napakalaki ng responsibilidad, napakalaki po ng problema roon sa mga nasasakupan ni Direktor, ni Dr. Balikan po natin once again, mga kaibigan, ang Iligan. Mainit na mainit, pinag-uusapan na, nakakamay daw po yung mga rice o sinusupply na kanin, pinaimbestigahan na ng NFA. Narinig ba ho niyo yun? That's correct. Tinitingnan din natin ng yung mga DSWD at saka ng OCD, no? Sa Iligan kasi merong mga camp managers na nagmamanage ng kampo. Noon we were the ones in charge, yung local government. And then pumasok yung OCD. So it is now the OCD who is overlooking all the operations, relief services sa evacuation centers natin, no? And they are taking care very well of our people, no? So yung mga problema na yan, we heard it and then there was an investigation. I do not know yet what turned out in the investigation. Opo. And isabay na rin natin, Monsi, ang hingil po roon sa pangangailangan ng ilan nating mga bakwit na nakarating po sa amin sa media na dahil po dumarami yung lamok, kailangan po natin ng mga mosquito nets. That's correct. That's correct. Maraming pangailangan talaga sa evacuation centers, no? At saka maraming problema sa evacuation centers na nakita natin, no, related to health, no? Yung nakita namin doon na karamihang sakit ng mga evacuation centers, yung mga bata, yung mga skin diseases, no? Siguro sa dami nila, kakulangan din ng water, kakulangan din ng sometimes yung medisina natin, no, kulang. Pero
it boils down to the sanitation. No? So, yun nga ang palaging siniseminar ng ating mga DOH representative na doon sa evacuation centers to teach our evacuees coming from Marawi sa kanilang sanitation. No? Kasi ang daming sakit na naranasan ng ating mga evacuees, no? Dahil siguro sa sikip, imagine, you could just imagine, there is over 1,000 in one gymnasium. So, with that, mainit, at saka nagsikipan, yung palikuran, lahat-lahat na yun nandoon, no? Ang problema. But we're addressing it, and our people sa DOH at saka DSWD, they're trying their best to address the problem. No? Makikita sila sa matan na ho namin na pagkakataon dahil si Monsi ay tagalumpo mismo sa Iligan, meron siyang access mismo. Napag-uusapan natin ng access sa local officials, isa pang complaint na nakarating dito sa Metro Manila, yung pong build-up ng traffic ngayon, tumitindi dahil na puro sa checkpoint na ikinabit nila malapit ron sa steel factory, yung planta, nakapagdideli daw po sa movement ng transaction o ekonomiya ng Iligan. That is very correct. We have discussed it in our security meeting with the local government. Now, dahil sa lapit ng Marawi to Iligan City, we cannot help but we have to be very strict in our checkpoints. There are moments na talaga mag-build up. It's like Manila, ang jam ng traffic doon sa area coming from Marawi City. No? We had the issue of paluwagan ba natin or patuloy natin ang higpit ng paggawa natin ng checkpoint. And we come up with the decision that even if our people will be inconvenienced, even if it will slow down the movement of our people getting in the city, we cannot compromise the safety of our people. Kasi ganito talaga ang iniisip namin, at this is our principle, Ray, that every person that lives and stay and go to Marawi City is very important to us. It is very important even of the whole world. Kaya we want everyone in Iligan City safe, na hindi talaga wouldn't be harmed. No, kaya for the last 51 days of the crisis in Marawi, sa awa ng Diyos, ang peace and order ng Iligan City hindi talaga na-disturb. Ang buhay ng Iligan, except for the traffic, they have experience also of traffic of Manila, with that kind of traffic. Ang buhay namin sa Iligan, normal. Except the time na nagkaroon ng panic dahil sa fake news. But aside from that, normal ang pamuhay ng Iligan, business as usual, although we have to implement like the curfew during the night, and some people just love it. Pero ang curfew ho, pinaikli na raw po ngayon. That's correct, yeah. Before it was 9 to 5. Now we make it 11 to 4. No, it's... ano po ang reason? Bakit pinaikli po? We see that the people ang Iligan ay they're living normal life, at saka malaking man ang kumpiyansa at tiwala sa aming security, kaya pinaikli, at saka to give way also to people who have their business at night, yung mga restaurants, no, para hindi magmamadali yung workers nila na uuwi sa kanila, because yung mga workers natin, they live like outside Iligan City. So we have to give them time to go home before the curfew time struck. No? Naalala ko kasi yung last na interview ko kay Monsi sa radio, sa mga po ng DZRJ, ay nagwo-worry sila, baka masingitan po ng mga galing doon sa Marawi na mga miyembro ng Mauti na tumatakas. And karaka-raka ay pinabatid po natin to sa AFP. Ang sabi nga po ng mga opisyales ng Armed Forces of the Philippines, hindi impossible yan. Posible yan, pero hindi na nila magagawa yung nagawa nila roon sa Marawi. Dahil wala na rin silang sandata, kaya yung worries na spillover mula roon sa Marawing yun, patungo rito sa Iligan,
ay hindi na dapat na i-worry po ng mga taga-Iligan? When I was acting mayor, umakyat din yung first councilor namin sa okay. So I was full-time acting as a mayor, and then yung first councilor namin as the vice mayor. Now, I have to make it clear also that on leave po ba kayo as a priest? I am on leave, that's correct. I was on leave. So, okay. Walang ministerial functions po, except yung mga private, like I celebrate mass privately in my home, no, in my prayer room, at saka yung ano. Baka masanay kayo, Monsi, sa buhay politics at makalimutan nyo na ho ang priesthood. Very clear yung vision natin, Ray, no? At saka very clear at this point in time, meron tayong calling sa alagad ng Diyos, no? But of course, we have to accept also that there are signs of the times that we have to respond. This is one of it, no? Na meron pangailangan ng Iligan, and we have to put in ourselves sabi natin, we have to risk so that people will be safe. Okay. No? Pero mga kaibigan, maya-maya, marinig ko rin nyo ang ilang pang mga katanungan galing po rito sa ating mga kasama sa media, dito po sa aming media panel. Right after lamang po ng ilang palala. Stay tuned. Insider Exclusive will be right back. Apat na 43 taon na paglilingkod. 4 na dekada ng pagsusumika na maghatid kaalaman, impormasyon at inspirasyon sa bawat mamamayan. Mula sa hindi mabilang na mga tao sa harap at likod ng kamera na inialay ang kanilang buong puso at kakayahan, hanggang sa pagbubukas ng isang bagong kabanata sa makabagong panahon na ating hinaharap. Nananatiling iisa ang aming hangarin na mapaglingkuran ang bayan ng buong katapatan. Ito ang PTV. Para sa Pilipino. Para sa bayan. Road development projects shall complement without trust to modern infrastructural and funding improving the construction and rehabilitation. We will accelerate infrastructure spending, improving national roads and bridges, and implementing the Mindanao Logistics Infrastructure Network. What we want is genuinely to reduce the vulnerabilities of our people. Magtanim ng kaalaman. Umani ng kasaganaan. Mag-agri tayo tuwing Sabado ng umaga dito sa PTV. Patas, makatotohanan, mas pinaniniwalaan. Ang bago at pinalakas na PTV News. Araw-araw na komprehensibong balitaan mula umaga hanggang gabi. Masusing kinalap ng buong puwersa ng PTV News Team. Hatid namin sa inyo para sa bayan. Ano nga ba ang Freedom of Information? Ang Executive Order para sa Freedom of Information ay nagsasabatas sa pagbubukas ng mga pampublikong dokumento para sa lahat. Ang bawat Pilipino ay may access na sa mga talaan, dokumento, papeles, at datos para sa research ng gobyerno. Dahil sa FOI, makukuha mo na ang mga impormasyon mula sa gobyerno na makatutulong sa lahat ng Pilipino. Tumungo sa www.foi.gov.ph para sa karagdagang impormasyon.
The newest on the road. The latest on the trend. Don't miss out with Ron De Los Reyes. Auto Review. Alamin ang iba't ibang paraan sa pagkukondisyon sa mga alagang sasabungin. Ito po ang Tahor, your ultimate game foul show. Apat na 43 taon na paglilingkod. 4 na dekada ng pagsusumika na maghatid kaalaman, impormasyon at inspirasyon sa bawat pamamayan. Mula sa hindi mabilang na mga tao sa harap at likod ng kamera na inialay ang kanilang buong puso at kakayahan. Hanggang sa pagbubukas ng isang bagong kabanata sa makabagong panahon na ating hinaharap. Nananatiling iisa ang aming hangarin na mapaglingkuran ang bayan ng buong katapatan. Ito ang PTV. Para sa Pilipino. Para sa bayan. Kung may reklamo ka, dial 8888, the Public Complaint Hotline. Welcome back to Insider Exclusive. Once again, mga kaibigan, back to where the action is dito sa ating Insider Exclusive Kapihan. At ngayon na ang katanungan na magagali naman sa ating kasamahan dito po sa media panel, si Jerry Corneo. Jerry, come in. Ang tanong ko po ay kay Attorney Benjamin de los Santos, Bucor Chief. Sir, bakit po hanggang ngayon nakakalusot pa po yung mga pakonti-konti nga sinabi nyo, but konti is plenty. Sa mga preso po, paano po nakakalusot yung mga yan? Ano po ang ginagawa nyo para hindi na po mangyari ito? Because to me, in my mind, oras na nahulihan isang preso na merong illegal drugs, dapat po ipagbawalan na lahat yung mga bisita niya. Palagay ko lang po yun. May I know, sir, what you are doing to stop this practice, sir? Meron tayong visitation area na ini-screen natin yung mga bisita o mga dalaw. At yung mga dumadalaw doon na hindi basta-basta lang makakapasok kung wala sila sa karpeta ng isang PDL, asawa, common law wife, girlfriend, anak, or close relatives. Ngayon, meron po tayong screening doon. Meron tayong x-ray para sa mga goods na papasok, mga pasalubong or whatever. Meron tayong body frisking. Ngayon, kung napansin nyo o nabalitaan nyo na dati, masyadong innovative itong ating mga pumapasok o bisita. Merong naipupuslit yung cellphone na maliit, halimbawa sa tsinelas, or yung daladalahan nilang styrofoam na lalagyan ng mga pagkain, may mga hidden bottom, compartments, etc. Ngayon, pagdating sa droga, ang nagiging problema namin ay yung mga nailalagay sa katawan, sa body ng mga pumapasok, lalo na mga kababaihan. Dala-dalawa ho ang pwedeng paglagyan nun eh. Ngayon, mangyayari po yan kung halimbawang meron kaming report na merong ganitong papasok, nagkakaroon ng strict body searching at talagang tinitingnan. Minsan nakakalagay lang sa condom, may papasok. At mahirap makita, hindi makikita yun sa basta-basta. Wala po ba kayong X-ray doon at saka metal detector? Meron po. Pero ang katunayan, hindi yung nakikita yun pag nasa loob. Yung X-ray nating na-scanner, yun yung sa mga usual sa airport na baggage, lang. Hindi kaya. Hindi ko kaya. Ngayon, yung nga hong pumapasok at na kukumpiska namin sa galugad,
At napatunayan naman namin na panggamit ng mga addict talaga dun sa loob. Pagka ikaw po'y nahulihan, by way of procedure, automatic po, magkakaroon ng drug test at magdi-disciplinary barracks ka to detox from 1 to 3 months. Kaya medyo yung Building 14 ho natin na dati para lamang sa mga high-profile drug personalities, napupuno na po. As of yesterday, nasa 62 yung laman ng ating Building 14. Opo, dahil itong mga users nga pagka 3 to 6 months ang detoxification period, kanya napupuno. Balita ho namin, may mga bagong mga personalities po of interest na nariyan. Hindi lang yung sikat na mga pangalan lumutang last year, exactly July, mga kaibigan, 1 year na ngayon ng i-raid ang NBP. At pagkatapos lumutang ang mga pangalan nila, Peter Go, Kulangko, ito mga pangalan. Pero may mga bago raw po ngayon, Director. Na bagong... Ang kagandahan nga po dun sa ating dalawang koplan na nabanggit ko kanina, yung mga sinasabi nating NBI 21 noon na ipinasok sa NBI, tapos ay nilagay natin sa Building 14, meron pa pong mga ibang Chinese or Filipino drug personalities na hindi na-identify. Dahil sa koplan na to at cooperation ng ating mga WPP witnesses, yung ginamit natin laban sa kay dating Secretary of Justice, na-identify natin pa isa-isa. At yung sinabi nga kanina na resurgence, meron ho tayo kaya sulukuyang minomonitor ngayon na dalawang Chinese na kakuntsaba ng isang high-profile inmate na nasa Building 14 ngayon at nag-ooperate sa Central Luzon. Kanya, pag sinabi mong resurgence sa labas, gawa ng wala naman ho talagang production or laboratory kanina sa loob. natanong ko po sa inyo, Director Hinggil po roon sa jamming device. Itong signal jamming na pinonduhan pa ho ng Kongreso. Malaking halago ito, milyones ang pinag-uusapan nandito. Dahil kasi isa sa mga sinasabing culprit, yung cellphone, yung communication nila para matigil na ito. Ito po ba effective at gaano kalawak na po ang nako-cover nitong jamming na ito? Yan pong Building 14 kung saan naroroon po yung mga unang na-identify natin mga high-profile drug personalities lamang ang merong jammer. At ito ay donation ng mga magagandang loob sa DOJ. Dalawa po yan. Kaya wala po talagang telepono doon magagamit o cellphone. Ang problema, wala tayo sa maximum, medium, minimum, at saka yung RDC. Nung isang linggo, nagkaroon po ng presentation ng isang malaking Israeli security firm at pinag-usapan at pinakita sa atin yung state-of-the-art jamming device nila na pati yung location at pati mga messages at voice conversation matutukoy. Talaga, ha? Ito po ang cost estimate nung equipment for the medium, maximum, minimum, aabot po ng $2 million. Kanya si Secretary Aguirre ngayon, kumakantok po sa pintuan ng DBM para magkaroon ng special release para po talagang masara na lahat yung posibilidad makatawag pa galing sa loob. Dati po kasi yung jammer na general coverage, apektado po yung immediate neighborhood na sakop nung cellular site. Abot po ng Alabang Village, abot po ng poblasyon ng Muntinlupa. San Pedro, Laguna. Kanya nilimita ho natin na limited yung capacity na doon lang nakapokus. Kaya importante mga kaibigan ang high-tech. Coincidentally, itong mga kaibigan, pinag-usapan natin ang observance ng science and technology. At mukhang tayo medyo naghahabol pa doon sa ilan natin mga kapitbahay dito sa Southeast Asia. Pati wifi natin mababa pa rin, di ba? Okay, balikan po natin once again si Doktor. And kayo na pag-uusapan natin off the air, ang hinggil po roon sa malaria. Ano po? Common knowledge po doon sa mga sumusubaybay sa aking career, ng anak ko po si Rayster, ay naging biktima rin po. Ironically, nagpunta sila para i-document yung mga batang nangangamatay na hindi alam kung anong cause
At sila po, siya, yung cameraman niya, at saka yung sa reporter din niya, kasama niya, ay naging biktima po ng cerebral malaria. Gano'n na po na-address ng DOH at ng ating gobyerno ang hinggil po sa problema ngayon doon sa Singnapan, Rizal, Palawan po. Apo. Actually, sa Rizal mismo pinuntahan namin at nakita namin kung ano naging dahilan kung bakit hindi makontrol-kontrol ng malaria. Marami tayong IPs, indigenous people doon, na ang pamumuhay talaga, para sila naka-perch lang sa mga kahoy at ang bahay nila wala man lang dingding. So talagang mahihirapan. At nung namimigay kami ng kulambo, ang ginagawa nila, tinatago, hindi ginagamit. So maraming mga dahilan kung bakit kailangan natin talaga intervene ng maayos. Ngayon sa buong Mimaropa, meron na tayo mga areas na malaria-free. No, pinipilit natin ang buong Mindoro maging malaria-free. Marinduque natin malaria-free na. Ang Romblon may mga areas tayong malaria-free. Pero ang buong Palawan, at least napababa natin with Shell Foundation, ang malaria cases. But we have to go on a massive testing ng lahat ng tao mismo. Kasi isa sa mga dahilan din kung bakit hindi natin makontrol ang malaria, may mga asymptomatic na malaria cases. Ibig sabihin, dati kasi pagka may symptoms ka lang, tsaka kagagamutin. Ang hindi nakikita, yung mga asymptomatic na walang mga sintomas, nakakalat lang yan at yan ang kinakagat ng mga lamok na kinakalat sa iba. Kaya kailangan lahat sila ay matesting. Kaya ginuumpisa na natin ngayon yun. Alam ko rin yung paniliwanag po ni Doctor, yung mga native po ng Taut Bato. Doon po, ayun po pinuntahan nila, Reister. And ang mga mosquito-carrying malarias, gustong-gusto fresh air, gusto fresh water, magubat, maraming green. Yun ang kabaligtaran po ng... Yes. May 3 streams doon sa Rizal. Tama po yung sinabi nyo, wala silang formal na shelter o tulugan. Kaya nung sila racer, kahit na nag-take po ng prophylactic, hindi tumalab sa kanilang prophylactic, dahil exposed po sila, wala silang dingding, walang kulambo, walang wall. Sa papag lang, doon silang natulog. Kaya pinapak talaga sila ng labok. At isa pa, maraming klase ng malaria. No, hindi lang isang klase yan na tinatawag na Falciparum. May mga malaria strain na titira sa iba-ibang parte ng katawan natin. It so happens siguro ang nakuha niya, yung strain na sa neuron nagpupunta. Kaya yung cerebral malaria diagnosis sa kanya. Cerebral malaria po ang tumama. Hindi lang yung ordinaryong Falciparum na yung iba yung nasa katawan natin, pagbababa ang immunity mo, doon nagmamanifests. Doon yung kultura noong cerebral malaria, after 15 days, doon mo lang malalaman na merong kapalanon. Malakas ka, walang pagbabago sa iyong appearance until 15 days. Babagsak ka na. At doon ka na isusugod sa hospital. Mga kaibigan, napakaganda ng ating talakayan, pero time na po para magpaalam tayo. Siguro, gawa ulit tayo ng second round rito sa ating talakayan na ito. Meanwhile, ano po ang mensahe natin, Monsi? I would like to thank Ray for inviting me here. And I would like to tell the people, especially the whole country, that Iligan po is the safest place to go. So everyone that goes to Iligan, this is our promise, we will protect you. So everybody is welcome. And lastly, I would appeal for all the listeners and viewers to pray that the crisis in Marawi will end very soon, so that the people of Mindanao, the whole country, can live peacefully. Yes. Nakalulungkot na marinig, mga kaibigan, dahil kayo na umaga, updated yung figure na ibinigay ng ARP, 90 ng mga sundalo na po natin ang nawawala. 90 po, na pamilya na wala na silang mga ama. Dahil itinaya nila ang buhay nila sa pakipaglaban po rito sa Marawi. At kayo, mga kaibigan, ang chief po ng Bucor, si Director De Los Santos. Unang araw po ng aking pagkakatalaga bilang Director General ng Bucor, ang una ko pong marching order is, sinunod ko po ang mantra ng Pangulo, no to crime, drugs, and corruption. At ito po ay ating pinatutupad tungo sa pagbabago, hindi lamang ng mga PDL natin, kundi pati ang mga kawani. Ngayon, ang mandato po ng Bucor, para lang po malaman ng ating mga kababayan, number 1, safety
of the PDLs and their reformation. Kung meron man pong criminal activity, ito po'y pinapasa natin sa law enforcement units and security forces dahil wala po kaming law enforcement powers, lalo na kung sa labas ang transaksyon. Pero pagdating po sa disciplinary matters, naandun po sa aking kapangyarihan based sa correction manual kung ano ang dapat nakaparusahan. Alright. Well said, Director. At ngayon po, finally, mga kaibigan, galing naman po sa Direktor ng Mimaropa, si Dr. Janeiro. Para sa Mimaropa, tuloy marami, mula nung dumating ako noong 2014, maraming dapat gawin at dapat asikasuhin, lalo pagdating sa kalusugan. Ang mobility ng tao, kailangan pagtulungan natin, kaya yung mga speedboat, air ambulance, kailangan pagtulungan, even bicycle, kailangan pagtulungan magkaroon sa mga areas natin dahil mga isla, 5 isla yan. At yung mga tao, sa malnutrition, number 1 kami, sa underweight malnutrition dahil sa IPs din, sa indigenous people, na kailangan may mga bagong pamamaraan na ginagawa na namin ngayon para sila ay masugpo. Pero napaka-importante, yung pagbibigay talaga ng hustisya pagdating sa kalusugan, doon sa 3 milyon na nakatira sa Mimaropa. Hindi dahil 3 milyon lang siya, pababayaan na natin sila. Kasi kami yung pangalawa sa pinakababa na budget dito sa buong budget ng kalusugan dahil nga konti ang nakatira doon. Ang isipin lang natin, yan ay Pilipino rin. At yan ang importanteng kailangan matulungan natin dahil sila may mga pangangailangan din. Pero automatic daw ho, ayon sa Congress, every year, nag-i-increase daw po ang budget para dun sa vaccine. O, nag-i-increase ngayon, pero kailangan malaman natin ano bang tamang paggamit ng vaccine funds na yan. Okay. Pero mga kaibigan, sana po ay naibigan po ninyo ang aming talakayan. Very informative, very substantial, and converts a better experience with Converts. Sa kalan pa rin po ng ating mga guests, sa kalan pa rin po ng media panel, this has been your host, Ray Langit po. Sa anumang laban, kasanggabon langit.